Pagkatapos yata, ay, nawasak na. Approaching na tayo sa welcome arch ng Minalin. Yan. Pero hindi mo tayo didiretso dyan. Kakaliwa tayo rito. Dahil titignan natin at kukumustahin yung mga ginagawang viaducts dito sa Minalin. Yan. Pero mamaya, papasok din siguro tayo dyan pagkatapos natin dito. So, good day Kabalen, and welcome once again sa ating panibagong project update adventure. And this time, nandito tayo sa may bayan ng Minalin. At sa particular ay nandito tayo sa Santo Tomas to Minalin Bypass Road. Yan. So, banda pa rin yung Minalin. Pagkatapos yata nung pangalawang bridge sa may San Isidro. At dito kita mo, nawasak na. Giniba na yung mga poultry. Ayan, sigurado kasi pag nagtuloy-tuloy yung ulan, magbabaha na naman dyan. Papati na naman yung tubig dito sa daan. Pero sa ngayon, wala pa. So, expected na kasi malalim yung area ito eh. Kaya talagang patuloy yung pagkakalas ng mga poultry dito. Yung dito, dati mayroong building dyan eh. Ngayon, wala na. Mga poste na lang. Parang akala ko agila kanina. Dito natin nakita yung mga maraming isda eh. Pero mataas na yung level Nung last time tayong duman dito, nung March sata, medyo mababa pa yung mga tubig ng fly isdaan. At pag nandito ka, ayun yung kadugtong makikita nating viaduct sa Santo Tomas kanina. Yun So tingnan natin kung ano na ba yung progress doon sa mga viaduct sa Minalin. Dire-diretso yan hanggang doon sa palit. So ano kayo pala? May 31, Sunday. Uy, daming nagpipishing Ayan, daming namamaril. Yun marami yata ang isda ngayon. Hindi ko lang ngayon pag Sunday. Ang dami Mukhang maraming isda ngayon Ayan dami nila. So first time natin nakita na ganyan karami yung mga nagpipishing kahit na mainit. At ito, welcome Barangay San Isidro. Yan, ito na yata yung pinaka-boundary ng Minalin at saka Santo Tomas. Ang haba Pero yung launching gantry na kulay blue, andun pa rin. Dito yata natin nakita yung mga maraming maraming mga ibon. Kaso ngayon, may tubig na. So, most likely, doon na rin sa same spot tayo magpapalipad niya dahil doon lang yung yung medyo malilim. Pero hanap pa rin tayo ng iba para may iba naman yung angulo ng pagkakakuha. I think dito. Dito yata yung mga ibon. Dito.
ano yan eh, wala pang tubig nun. Puro putik lang. At siguro, lumilitaw yung mga ano, yung mga maliliit na isda o yung mga bulate, ganun. Kaya maraming mga ibon na tumatambay. Yan, parang ganyan dati oh. Itong lupa rito. Eh. Yan oh. Ito yung mga nilalagay na ano, mga nylon string, yan oh. Pang ano yata yan eh. Panghuli sa mga ibon. Ayun oh, ang dami oh. Hindi lang visible sa camera pero nakikita natin yung mga series of nylon string. Diyan yata natatrap yung mga ibon dahil kinakain nila yung mga isda. Siyempre, sa karamihan ng mga ibon, yung marami rin silang mahuhuli, makakain na isda. Kung sabay-sabay sila rito, kaya naglagay ng mga parang trap. At yun, no? Ayan yung ano, mga viaduct, ang haba, oh. So, pag dito ka, mapapansin mo, yun, sa portion na yun, sa gitna, wala pa yung mga wall. Pero dito, at saka banda ron, meron na. Yun dito, wala pa. Kung saan, nandun yung ano, parang merong ano ron, no? Anong tawag doon? Merong heavy equipment doon, yung kulay yellow. Yan, dire-diretso na yan hanggang sa intersection doon sa may Lourdes Road and then diretso na sa Palit. So tara, tignan pa natin dito. Uy, may bago palang ano rito. Oh. May bagong gasolina na tinatayo. Yun. Finally, nagkaroon ng ano rito, gasolinahan. Ayan, oh. Siguro next time natin bumalik dito, tapos na yan. So that's good news. Hindi na lalayo yung mga taga-Minhalin. Malapit lang yan sa may Fishport. Yan o, dito sa may Pasak Kulkul Bridge. Ayun, dito yung Fishport sa Minhalin. Commercial area for lease. Last time tayong dumaan dito, ang daming tao eh. Dahil ano, piyesta. At saka yung piyesta rito, ano eh, matagal yata. Ewan ko kung ilang araw. Oh, ang daming tilapia oh. Bagong harvest. Yan, dito, dito. Kaliwa na tayo dito. Doon sa may steel bridge. Yan. Uy, yun no. So ito, mataas na yung kalsada rito. Yung dating ina-update natin nung kasalukuyang ginagawa pa, na nauna yung mga drainage na mataas and then ginawa na rin yung kalsada. So update dito sa may extension. I think extension or ito pa yung Lourdes Road. Tapos na yung sinisimentuhan. Dati medyo matraffic dito dahil one way. Pero ngayon, maganda na. So hopefully, hindi na abot yung tubig dito. Pero, siyempre, yung mga kabahayan sa magkabilang bahagi, lumalim dahil tumas yung, yung kalsada. So, importante rin kasi na magawa yung kalsada dahil mahihirapan yung mga tao, especially pag panahon ng tagulan, pag binabaha rito. Hindi ka makapunta ng bayan,
hindi ka makatawid dito sa main road. Siyempre, yung mga kailangan mong bilhin doon. Dito, walang namamaril ngayon. Nandun lahat sila doon sa may Pasak Kulkul Bridge. Ayun. Ito na yung mga viaducts. Tanaw mo na rito. Ayan o. At kung mapapansin nyo, tingnan nyo, yung mga puno, wala nang ano, wala nang, tawag ito, wala nang dahon. Pero hindi naman patay yung mga yan. Kasi ano, yung iba, umuusbong na yung mga dahon. Dito na lang siguro tayo hahanap ng spot para makapagpalipad. Yun o, basta may lilim. Dito. Try natin dito. Yan. Yun. Okay, so nakapag-drone na tayo at nakita na natin yung aerial view nitong Minalim Viaducts. Ayan. At napakahaba niya. Dire-diretso na yan hanggang sa Mayapalit. So, nag-overflow yung ano natin. Ewan ko kung aandar ito. Barado siguro yung ano. May bara siguro sa mga butas, sa mga jet ng carburetor. Yun, nagandar. So, bago tayo magtapos daanan muna natin yung sa ilalim ng mga segments na ito. Yan o, dito parang may bahana ng konti. Malalim dito pag panahon ng baha. So, expect natin sa susunod na buwan, which is tomorrow, June na tomorrow. Pag nagtuloy-tuloy ang ulan, siguradong lalaki na naman yung tubig doon. Ayan. Ayan yung Minalim Viaducts. House and lot for sale.
Dito may daan dito papuntang ano, papuntang Palit, kaya lang yung mga taga dyan lang pwede dumaan. Ayan o, yung itsura niya o. Yun, tingnan nyo gaano kalaki yung mga poste o. Yan yung itsura pag nasa ilalim ka dito sa may Minalin. At may nakalagay dito, Kapabaluan, North-South Commuter Railway, Balabalaos ne. Muli na pong ipabalo ng kakatamong Department of Transportation at aliwapang kayabi opisina ng gobyerno, Balabalaos po ang pamagobra, dikil king gagawan daring release trend, North-South Commuter Railway na makasakop king kakatamong balen para king ikakayap daring miyamalen, asasake o commuting public, takal pong salamat. Yun, that's good news. Balabalaos na. So, yan, dati dito tayo nagpapalipad dati. Yan o. So, dito ko na tatapusin yung ating update. Ngayong araw ng linggo, May 31, last day of May. Tungkol sa NSCR, Minalin Viaducts. So again, salamat sa panonood. Stay tuned to Froilandas for more future updates sa mga NSCR project. And ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Froilandas is signing out.